mga salita ng Diyos. Ito ang DBS, Delta Broadcasting System. D, W, X, I, Himpilan ng Mabuting Balita. Himpilan Himpilan Pinagpala. Ang DWXI, kasapi ng KBP, Kapisa ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang ating oras po ay labing tatlong minuto makalipas ang kasiyam ng gabi. At tabayanan po natin ang programang Karunungan, Kawikaan, pre and Counseling, Evening Edition. Praise Lord. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat na nakikinig sa programang ito ng Karunungan Kawikaan pre Over Counseling. At sa gabing ito po, ang inyo po makakasama sa programang ito, ang inyong mga kapatid. Ito po ang inyong kapatid, Brother Marcy Bertudes. At kasama po ninyo sa gabing ito ang ating uh, technician, Sister Nery Canyalita. Ako po si Brother Darwin de la Peña. Samahan niyo po kami sa ating pagtatalakay ng mabuting balita at uh, Uh, kung kayo po ay nais magpa pre over, pwede po kayong tumawag. Bukas pong ating telepono. So sa oras na ito, tayo muna ay dadako sa ating pambunga na panalangin at tayo ay sasamahan ni Brother Marcy sa ating panalangin. Sa ngala ng Ama, Nakt, Espiritu Santo, Dakilang Amang nasa Langit, Diyos na Banal at Buhay, Ikaw na napaka makapangyarihang Diyos, Pinasasalamatan ka namin Panginoon sa muling pagkakataong binibigay sa amin nang na iyong mga salita ay pagsaluhan. Amen. Lord, marapatin mo na sa kabuuan ng programang ito, hayaan mo O Diyos na kami samahan, pagkalooban kami ng karunungan at kaalaman, ikaw ang Diyos na makilalat maranasan, at ang tagumpay Panginoon ay patuloy na makamtan ng bawat isa sa amin hindi lang Panginoon sa aming narito sa loob ng Radio Vote, kundi ang lahat ng mga naaabot ng iyong tinig sa kanikan lang mga tahanan, sa kanikan lang mga sasakyan. Hindi lang sa dako, dakong ito ng Pilipinas, kundi sa buong mundo. Marapatin mo aming Panginoon na hipuin ang bawat puso, hipuin ang bawat tao, lagod lot higit na nangangalangan ng iyong banal at makapangyarihang tulong. Alam namin, Panginoon, na ikaw ang Diyos na sa kanila ay magagawang makapagpala gaano man kalayo saan man sila naroon. Marapating gamitin ang programang ito at ikaw ang Diyos, Panginoon, na patuloy nilang maranasan. Nananalig kami, Panginoon, na hindi masasayang ang bawat sandali. Ang pakinabang ng bawat oras na, aming, uh, na iyong pinagkakalob sa amin, ay magdudulot ng kapurihan at kalawalahatian ng iyong pangalan. Kaya nananalig kami, Panginoon, na ang tagumpay ay iyong ipinagkakaloob. Ito'y aming hiling, aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus Cristo ng Nazaret. Sa ngala ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. I can see it in their eyes. MTP. Lord, uh, muli magandang-magandang gabi magandang po sa inyong lahat na tagapakinig. At siyempre po ating binabati uh, Brother Marcy, ang ating minamahal na punong lingkod na ngayon ay nasa ibang bansa at ang kanyang buong pamilya. Maging ang ating uh, assistant servant leader Kong Michael Villarde, siyempre po si Dr. Franklin, si Ma'am Sherry at si Kong Rene. At siyempre po si Ma'am Belen. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat at siyempre binabati ko rin na Marcy ang aking family, ang aking sister wife, sister Metilin. At dito po sa ating kasama si sister Marifi Piniol na kasama natin dito sa sa radio. No? Palagi yan nandito uh, para maging maayos dito. At siyempre sister Neri Kanyalita. Ate ka, brother Mark, baka may gusto kang batiin? Buna binabati ko, ko rin yung uh, pamilya ko dyan sa lugar ng Silang kabite. Yung ating mga kapatid rin dyan, uh, sa bawat mga chapter and prayer group dyan sa bayan ng Silang. Ganun din binabati ko yung ating mga kapatid dyan sa pinuntahan ko, brother Darwin, mm -hmm. nung uh, araw ng Monday mm -hmm. dyan sa parokya ng pag-akyat mm -hmm. sa langit ni Jesus Kristo diyan sa Taal, uh, Pulilan. Ah, okay. um, galing ako dyan noong ano, noong Monday at uh, ang kanilang uh, topic noon ay ano ang um, uh, kindness. yan Serious sila ng ano, fruit of the spirit. Ah, okay. um, Gusto ko rin batiin na uh, Brother Marcy Sister Feli Viloria ito yung uh, ating masipag na manggagawa at galing din ako sa kanila noong Monday sa St. Benedict sa Payatas Quezon City. Uh, magandang gabi po sa inyo, Star Feli. At sa lahat ng mga listeners natin ngayong gabi, ating isasama sila sa panalangin mamaya, Brother Marcy sa ating uh -huh. panghuling panalangin. Sama natin itong ating mga kapatid na nangangailangan din sila ng uh, panalangin. Yung ating mga magagawa na hindi nagsasawang maglingkod sa ating Panginoon. Masisipag itong mga magagawa natin na palaging umaalalay sa ating mga mga, mga ngaral. Tuwing tayo pupunta sa ating mga... Hayo, sila yung palaging kasama natin sa mga gawain. At sa oras na ito, brother Marcy, bago tayo mag-umpisa sa ating pagtatalakay, magbabasa muna tayo ng mabuting balita. At ang ating pong babasahin ay mula sa aklat ng Kawikaan, kabanata 7, kabanata 6 talatang labing anim hanggang labing siyam. Basahin muna natin sa Tagalog at babasahin ni Brother Marcy at babasahin ko mamaya sa English. Okay. ah uh, Kawikaan chapter 6 verse 16 to 19. Ganito po ang kanyang sinasabi. Ang kinamumuhian ni Yahweh ay pitong bagay. Mga bagay na kanyang kinasusuklaman. Kapalaluan, kasinungalingan, at mga pumapatay sa walang kasalanan. Pusong sa kapwa'y walang mabuting isipan. Mga paang ubutulin sa landas ng kasamaan. Saksing sinungaling, mapagbulid ng buhangin. Pag-awayin ang kapwa, laging gusto niyang gawin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Amen. At ganito po ang sinasabi naman sa English Bible. There are six things that the Lord hates. Seven that are detestable to him, haughty eyes, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked schemes, feet that are quick to rush into evil, a false witness who pours out lies, and a person who stirs up conflict and in the community. So mga kapatid, ito po ang uh, salita ng Panginoon. Purihin ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang mga salita. Praise God. Praise God. At bago tayo, Padre si magtalakay, uh, pahabol lang na pagbati ko po kay Sister Jocelyn uh, Dasco at kay Sister Maribit Larona na nakikinig din sila maging si Padre Dominic Ortiga uh, Mahinay kasama natin ngayong gabi sa pakikinig ng mabuting balita. At sa ating binasa, mga kapatid, Brother Marcy, ay makikita natin dito ang pitong uh, uh, bagay na kinamumuhian ng Diyos. Kung baga, dito ang Panginoon pagsabing kinamumuhian, galit siya. Ma mabigat na salita to Brother Mar, no? Amen, uh, amen. Yung salitang uh, hate, pagkamuhi. Sa, sa iyo, Brother Marcy, kasi ikaw pure kang Tagalog, eh. mm -hmm. kami Bisaya kami. Mm -hmm iyong salitang pagkamuhi para sa iyo ano ang ibig sabihin mas na? mabigat ito brother darwin kung kung iko mo sa salitang galit eh mm. kasi pagka galit uh, pwedeng sabihin natin pwedeng mawala agad-agad eh mm -hmm. pero pagka sinabing kinamumuhian, nagtatagal uh -huh. siya eh uh -huh. <laughs> uh, kaya nga mas mabigat 'to kaysa uh -huh. doon sa salitang galit mas malalim ano mm. mas malalim kung hindi lang 'to basta-basta na papawi no so mga kapatid ah uh, sa sa English ang word na hate ay may mayroon pong definition sa dictionary na intense dislike. So pag sabing intense, mabigat 'yon. So in other words, mga kapatid, mayroon pa bagay talaga na grabe ang galit ng Panginoon o mga bagay na hindi niya talaga gusto. So ito yung pitong bagay na aming dadaanan ni Brother Marcy sa aming pagtatalakay sapagkat Uh, alam natin ang Diyos ay isang Diyos na mabuti, ay isang Diyos na mahinahon kung magalit. Subalit so, maliwanag dito sa Proverbs 6, 6, 16 to 19 yung mga listahan ng anim na bagay na kinamumuhian ng Panginoon. So umpisa natin, brother Marcy, ang sabi ng una, ang kinamumuhian ng Diyos sa English Bible yung ang, ang ginamit dito na word is haughty eyes or yung proud eyes or proud look no mm -hmm. ibig sabihin yan yung uh, sa tagalog anong sinabi din brother Marcy? parang palalo atang o oh, oh, palaluan ang, kapalaluan ang kapalaluan, sa tagalog eh. so pag sinabing kapalaluan brother Marcy, parang yung pagmamalaki di diba mm -hmm. parang parang kasi sa english bible ang ibang translation is proud or mm -hmm. haughty or haughty ibig sabihin mataas na pagtingin sa sarili, mataas na uh, pagtingin sa kanyang sarili at mababang pagtingin niya sa kanyang kapwa. Mm. Ang magandang example nito, Brother Marcy, dito sa uh, bilang aklatang bilang number 163, sa Berito hinarap nila, nila sina Moises at Aaron at sinabi, Sobra na yung ginagawa ninyo. Lahat ng nasa kapulungan ito ay nakalaan kayawe." Yahweh." at sa nasa kalagitnaan natin. Bakit tinataas niyong inyong sarili higit pa sa kapulungan ito? So dito makikita natin Brother Marcy yung yung tatag na proud, no proud heart, yung pagmamataas, uh -huh. 'no pagmamataas sa kanilang sarili. So para sa Brother Marcy, ito ba ay uh, talagang hindi maganda kapag mayroong kapalaluan sa buhay ng isang tao? Uh -huh. uh uh itong bagay na kasi, kasing ito uh, kung makikita natin taglay din ito ng mga scribe and pharisee mm -hmm. sa, sa New Testament mm -hmm. at uh, kaya nga ganoon na lamang ang ang galit ng Panginoon dito sa mga mga scribe and pharisee dahil nga dito sa uh, kapalaluan na gina, na ipinakikita nila sa kanilang ano sa kanilang pang-araw-araw na buhay mm -hmm. uh, pakikisalamuha sa tao Amen. Totoo yan. Kasi uh, makikita natin ang mga ganitong spirito ng ka kataasan ng kalooban, tama yung sabi mo, nakita yan sa mga pariseyo at mga skriba uh, during the time of Jesus. Alam natin na ang tingin nila palagi sa sarili nila sila yung kumbaga, superior, sila yung nasa taas, sila yung mas nakakaalam. Kasi nung tinindang ko ito sa komentary, sa yung mga tao daw na mayroong haughty eyes or proud eyes, ito daw yung spirit na parang ginagawa ng isang tao yung ino-overestimate niya ang kanyang sarili at ina-underestimate niya ang iba in terms sa spirituality, in terms sa knowledge or intellect. Mm ganon. So pag ibig sabihin, ang unang binanggit dito na haughty eyes or kapalaluan, ito yung taong masyadong mataas ang tingin sa sarili at mababa naman ang pagtingin sa kanyang kapwa at kinukumpara niya sa larangan ng spiritualidad, kaalaman, karunungan. So mga taong ganito ay mga arugante, mga untouchable, mga rebellious, mga judgmental. So ito yung ito yung isang bagay na kinamumuhian ng Diyos. Kaya nga Brother Marcy, magandang paalala to sa ating lahat no na kung mayroon tayong mataas na pagtingin sa ating sarili at mababang tingin natin sa iba abay, dapat na nating alisin yon baguhin sapagkat hindi yan kalulugdan ng Panginoon mm -hmm. tsaka brother Darwin itong uh, pitong uh, bagay na kinamumuhian ng Panginoon dapat talaga ito ay uh, maintindihan nating mga tao uh, maunawaan upang sabi nga maiwasan natin to mm -hmm. kung bagaysa, hindi natin magawa minsan kasi akala natin itong uh, kapag hindi natin alam tong gandong bagay akala natin basta na lang eh na hmm. uh, uh, pwedeng sabihin, pwedeng gawin ng tao, hmm. hindi natin alam na ito pala ay nagbibigay sa sa atin ng malaking kasalanan hmm. sa harapan ng ating dakila at makapangyarihang Diyos. Amen, totoo hmm. 'yan. Kasi akala ng tao ay eh Minsan isipin nila, eh, siyempre may pera ako, siyempre may mm -hmm. pinag-aralan ako, maganda ako, gwapo ako. So, minsan doon lang sila nakatingin sa kanilang katangian na meron sila. Hindi nila alam, sa paningin ng Diyos, oh, hindi natin pwedeng ipagmalaki yun. No? Mm -hmm. Sa paningin ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay at uh, wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Panginoon sapagkat sabi nga ng Bible, uh, dust lang tayo, eh, alabok lang tayo, babalik tayo sa alabok. So, kaya at ang napansin ko dito, Brother Marcy, kapag meron ang taong ganitong katangian, yung kapalaluan, nagiging judgmental siya, di ba? Pagka uh, madali siyang humatol sa kanyang kapwa. Pero ang di niya napapansin, eh ang sarili niya, dapat din niyang, kumbaga, i-check mo na. Di ba? May sinabi ang Panginoon, Brother Marcy, sa Matthew, ato yun na bago mo tanggalin ang puwing sa mata ng yung kapwa yung gatahilan na puwing at puwing alisin mo muna yung yung malaki na puwing sa yung mga mata so ibig sabihin uh -huh. uh, bago ka maging judgmental dapat tingnan mo muna ang sarili mo so ang bottom line brother Marcy hindi talaga tayo dapat maging uh, mapagmataas no uh -huh. mapagmataas uh -huh. pwede ko ring idagdag diyan brother Darwin yung Uh, napakalapit niyan na magawa mong Diyos Diyosan ang sarili mo. Amen. Totoo oh. yan. Oh. Nga, idol mo oh, sarili mo. Oh. Yun yung napaka, ano niyan, napaka panganib mm -hmm. na pwedeng mangyari. Mm -hmm. uh, alam naman natin na sa mga utos ng Diyos, eh, mm -hmm. wag, sabi nga, huwag kang sasamba sa mga mm -hmm. Diyos Diyosan. Totoo yan. Diba? Totoo yan. Mm -hmm. kasi akala ng Ibabad and ang, ang idol lang ay yung yung mga imahin na palaging sinasabi nila sa atin Kung kumbaga tinitira tayo ng ibang mga mga sect, mga religion na tayo daw ay nag-worship sa mga idol. Ang di nila alam kapag yung sarili mo ay parang ang tingin ang taas ng tingin sa sarili mo, idol mo na rin yung sarili mo. Uh, uh, 'Di ba? yun. ay idolatryon. Uh, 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 so, 'yun ang kasi maraming marami ang ang form ng idol eh pwede yung pera mo pwede yung pinag-aralan mo pwede yung sarili mo so yun kaya tama ka ba Marcy yung taong ganito kataas no nagiging idolo niya ang kanyang sarili mm -hmm. at na-remind ako brother Marcy yung ah, alam natin si si Satanas dati siyang anghel di ba Lucifer siya eh. dati siyang dati siyang anghel Lucifer ang pangalan niya pero nagmataas siya, eh, di ba? Gusto niyang pantay ng Diyos, gusto niyang higitan pa. Mm -hmm. Kaya dahil doon, anong ginawa ba the mercy ng Diyos kay Lucifer, di ba? Kaya pinarosahan si Lucifer, mm -hmm. di ba? O, sa halip na siya ay manatili sa piling ng Panginoon oh. sa kalangitan, di ba? Sabi mm -hmm. ng Bible ay uh -huh. tinapon siya, oh. di ba? Siya hinulog mm -hmm. dito sa lupa. Mm -hmm. so, kaya tawag sa kanya fallen angel. Mm -hmm. Dahil nga sa kataasan niya, Brother Marcy, mm -hmm. uh, dahil sa kataasan ng kalooban. Kaya mayroong sinasabing kawikaan, Brother Marcy, na di ko ma-exactly ma ma-remember yung kanyang verse. Pero sabi ng Proverbs na ang sabi doon, pride comes before destruction. So ibig sabihin, kapag mayroong kang kataasan ng kalooban, siguradong kasunod doon pagbagsak eh. Mm -hmm. Kasi pride Ghost uh, goes before destruction. Yan palang sinabi doon. Pride goes before destruction. So, ang ang pride, mauuna siya. Then, susunod nun ay kapahamakan o pagkawasak. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay bata uh, sa kalooban, yung destruction ay inevitable yun. Eh. Hindi mo na maiwasan. Kaya, magandang aral to, hindi lang dahil mapapahamak kundi dahil ito'y kinamumuhian ng Diyos, Brother Marcy, di ba? Kahit nga yung Tori ng Babel, Brother Darwin, di ba? Kaya nawasak. Makikita mo, isang reason mm -hmm. kaya winasak ang Tori ng Babel dahil dyan sa tinatawag mm -hmm. na kapalaluan ng mga taong gumawa noon. Totoo yun. Kasi yung Tori ng Babel, di ba? Gusto nyo naman, kumbaga, hindi sila makukontrol ng iba. Yung mm -hmm. sila, kumbaga, gagawa sila ng sarili nilang ano eh, kumbaga, kapangyarihan. no So, pagmamataas yun, at maging, naalala ko rin, Brother Marcy, bago tayo pumunta sa pangalawa, yung nangyari kay Haring Nibukad ni Bukad Mm -hmm. diba? Si Haring Nibukad Nizar, maganda example yun. Uh, ano yung na-remember mo kay Haring Nibukad nisar Sar, Marcy? Kasi uh, sa story ni Haring Nibukad ni ay parang uh, para bang naisantabi na, na niya, na, na, na ang Diyos eh. Mm -hmm. Ganoon. Mm -hmm. Kung bagasin, no, a uh, uh, parang sa kanya alam na niya ang lahat uh, wala na siyang wala na makapag-aalis sa kanya sa mm -hmm. sa katungkulan niya mm -hmm. na ano totoo mm -hmm. kasi nung panahon na 'yon Baden Marcy, yung yung nangyari kay Haring Nebuchadnezzar sobrang prosperity mm -hmm. nag-prosper -nag talaga ang Babylon at nung time na 'yon ang sabi niya dakila ng Babylon niya dahil sa akin sabaga so kumbaga clean name niya yung glory na dapat para sa Diyos yun eh mm -hmm. yung, yung karangalan na dapat para sa Panginoon inangkin niya. So right at that very moment, uh, agad siyang naging naging beast eh uh, siya ay naging halimaw, naging hayop siya, 'di ba? Gumapang mm -hmm. siya papuntang gubat. At kundi ako nagkakamali, mga around seven years ba yun? or basta matagal siya doon, 'di ba, bago mm -hmm. bago siya na restore sa kanyang dating kalagayan dahil 'yon sa pagmamataas ba Marcy. At uh So tatandaan natin 'yan, ang kapalaluan ay isa sa mga kinamumuhian ng Diyos. At hindi lamang 'yun brother Marcy, kapag ang tayo palalo, hindi magiging maganda ang yung relasyon sa yung kapwa, 'di ba? May merong bang nagtatagal na relasyon brother Marcy, kung ma-pride ang isang tao? Ay, uh, ang relasyon ay agad-agad na nawawasak mm -hmm. kapag uh, taglay taglay ang kapalaluan. Mm -hmm. Amen. Mm -hmm. Kasi ang, ang ang isa sa mga ano eh isa sa mga magandang kumbaga, ingredient ng relationship, yung component ay yung yung humility, yung mm -hmm. pagpapakumbaba. So kung ang kabaliktaran ng humility is kataasan ng kalooban, so pag mayroon ka nun, hindi talaga magiging harmonious ang relationship. So yan ang una mga kapatid, no, na ating tatandaan, isang bagay na kinamumuhihan ng Diyos, kapalaluan or a proud look or a, a, a haughty eyes sa English Bible. Then ang pangalawa, Brother Marcy, na number two na kinumumuhian ng Diyos according to Proverbs 6, verse 16 to 19, is yung lying tongue. Mm -hmm. Lying tongue. Ito naman ay kasinungalingan, Brother Brother mm -hmm. Marcy. Ito sa wikang Tagalog. Ah, sa wikang Tagalog. So, gaano ka ka harmful at gaano ka bakit bakit ito sa tingin mo Brother Marcy bakit ito ay kinamumuhian ng Diyos yung isang kasi ngalingan o lying tongue yung yung dila na palaging nagsisinungaling. Kasi ang kasinungalingan kung kung titingnan mo kung kilala mo ang ating Panginoon, ang sabi nga ng Bible, siya yung Diyos ng katotohanan eh. Uh, at hmm. ang Diyo, uh, sa kanyang pagiging Diyos ng katotohanan, ibig sabihin, uh, ito yung kabaligtaran niya. Eh. Hmm. 'Di ba? Ah, uh, kung ito yung kabaligtaran niya, talagang hindi pwedeng pe na ano na maging part baga sa ano, kung kung ikaw yung taong minamahal ng Diyos, ikaw yung taong ibig makasama ng Diyos, pagkatapos baliktad ka doon sa kung sino ang Diyos, mm. o salungat ka doon sa sa iyong Diyos, paano mo mangyayari na, na totally makasama kanya, makapiling kanya? Kaya nga ayon-ayon ayaw ayaw ng Lord na ito ay makikita sa buhay ng bawat taong kanyang nilalang mm. sa kadahilanan nga itong taong kanyang nilalang eh Uh, nais niyang makasama, nais niyang makapiling, at dahil nga sa kaniyang pagnanais na iyan, uh, ayaw niya talaga na itong kasinungalingan ay maging taglay-taglay ng tao na kung saan ay nilikha niya para sa kanya. Amen. Mm -hmm. At naalala mo ba Demarcy, isa sa mga sinabi ng Panginoon sa Ten commandments ay eh, yung mm -hmm. do not lie, di ba? Huwag kang uh, sisinungaling. Isa yun sa utos ng Panginoon 'wag kang papatay, 'wag kang mangangalunya, igalang mo ang iyong amatina, ina. So, kasama doon yung 'wag kang magsisinungaling, 'di ba? 'Wag kang uh, 'wag kang sasaksi ng kasinungalingan. Ah. So, 'yun, 'yun ay mga bagay na kinamumuhian ng Panginoon. At alam natin, Brother Marcy, meron ang kasabihan ang ang sinungaling ay kapatid na magnanakaw, 'di ba? <laughs> Kapag nagsinungaling ka, napakalaki ng posibilidad na magnakaw ka. Kasi di, hindi maghihiwalay yan eh, di ba? Pag magnanakaw, magsisinungaling talaga. Ang pag nagsisinungaling ka, pwede ka magnakaw. So, yun ang nangyayari. At na naalala ko ba, Demasi, nung kabataan ko, nalulong uh, nalulung na ako sa sugal eh, natuto akong magsugal. So, nagsisinungaling na ako sa magulang ko. At hindi lang yun, natuto na rin ako magnakaw eh, nang nagungupit na ako ng pera. Dahil nga sa Uh, nalulung ako sa yung nga, yung sugal. So, ang pagsisinungaling ay parang kasama na yun eh. Kapag uh, ang, ang pagnanakaw pala kasama na yun sa pag nagsisinungaling ka. Mm -hmm. So, ang pagsisinungaling, kaya pala ito kinamumuhian ng Diyos kasi tama ang sabi mo, ang Diyos ay Diyos ang katotohanan. Mm -hmm. kasi, kaya nga sabi ni Jesus, diba, I am the way, the truth, and mm -hmm. the life. So, siya'y totoo. So, ang kasinungalingan ay kabaliktaran ng katotohanan. Kaya galit ang Diyos sa sinungaling. At alam natin, ang ang tatay ng kasinungalingan ay mm -hmm. si Satanas. Oh, di ba? Yeah. The father of lies, si Satan. At uh, Brother uh, Marcy, gusto ko palang uh, bago natin ituloy ang ating pagtatalakay, kasama natin sa gabing ito sa nakikinig Sister Gigi no. Mm -hmm. uh, isa rin to sa mga masisipag nating manggagawa uh, uh, at malaki ang ambag nito sa ministry Brother Marcy. malaking isa to sa mga pillar din ng kung paano masasabi natin ng ministry ginagamit ginagamito ng Panginoon. Magandang gabi po sa iyo Sister G. or Angelica sa oras si Brother Marcy nakikinig siya sa atin. Uh, mm -hmm. At uh, ituloy natin Brother Marcy, yung ating at eh, uh maging pala Sister Mariebika uh, Sanchez na kasama natin nakikinig ngayon sa programang ito at iba pang mga kasamahan natin, mga mananampalatay, mga manggagawa na uh nakikinig at sa uh, patuloy na kasama natin sa programang ito. So balikan natin Badelmars itong ating tinatalakay ng no? about mm -hmm. uh, the seven things that the Lord hate. no? Uh pitong bagay na kinamumuhian ng Diyos una yung yung proud eyes or proud look or haughty eyes. Uh, ito yung kapalaluan. Pangalawa, yung kasinungalingan. So, okay. ang isa dito, Brother Marcy, na di ko makakalimutan na passage sa Bible about uh, lying tongue. Kung iyong naaalala, yung mag-asawa sa aklat ng acts, no? aklat ng magawa. di diba na, na, na basa mo yung Brother Marcy na sila ay nagbenta ng kanilang lupain mm -hmm. no, para ibigay doon sa sa mga alagad kasi noong unang panahon yung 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 early believers alam natin yung kanilang mga properties by the ay pinibenta nila tapos ang pinagbintahan noon ay kanilang ibinibigay sa mga apostles mm -hmm. para magamit naman sa kanilang pagmiminister at para pagpapalagat ng mabuting balita at siyempre ang mga apostles tumutulong din siya sa mga balo, mga babaeng balo ng mga kumbaga mga less fortunate nung time na yon. Uh -uh. So itong dalawang ito, si Ananias at Sapphira ata ito, uh -uh. diba si no? Mababasa natin sa Acts chapter 5, 4 to 5, no, ang sabi ni Pablo at uh, sabi ng mga alagad, nung bago ito ibinta, inyo ito, na inyo ito. Subalit, so, balit, uh, nung ito'y mabenta na, ito'y para na to sa ano eh sa gawain kasi yun ang intention niyo eh ibigay yun mm -hmm. sa gawain so bakit kayo nagsinungaling sabi niya at sabi ng ni, ni ni Paul kung di ako nagkakamali sabi niya you have not lied to people but to God so no marinig yun ni Ananias yung mga salitang yun nagcollapse at namatay at uh, maging ang kanyang asawa. Tingnan Brother Darwin, kung gaano kalaki, ay ang, kung gaano ka kagrabe ang dulot ng pagsisinungaling. Ah, hmm. uh, ang sabi diyan sa binasa mo po brother Darwin ay agad-agad uh, eh nabuwal tong mag-asawang ito. Agad-agad namatay sila. At ano yung uh, ugat ng kanilang kamatayan? Yung kanilang pagsisinungaling eh. Uh, isa sa nakikita ko kasi about sa pagsisinungaling Brother Darwin, nagdadala talaga ito sa kapahamakan eh sa buhay ng tao. Amen. Kaya ayaw ng Lord na uh, gawin ito ng bawat uh, kanyang mga nilikha. Amen. Kahit nga, di ba? Si Satanas isa rin 'yan eh sa dahilan kung bakit siya ay ano, uh, napahamak eh, mm -hmm. diba? Kaya nga 'yung kanyang pagiging ama ng kasinungalingan mm -hmm. ay uh, um malinaw na binabato sa kanya ah uh, dahil nga ah uh, kung paanong siya napapa napahamak, gano'n din mapapahamak itong mga taong nagtataglay ng ganitong bagay. Amen. Mm -hmm. Ang, ang ko ito, Brother Marcy, sa, sa concordance at saka sa commentary, ang lying tongue means deception in speech. No? Mm -hmm. Kapag nagsisinungaling ka, uh, kung may panlilin lang sa iyong mga pangungusap, deception in speech. Kaya tama ka, yung sinabi mo yung kay Satanas, talagang kasi deceiver si Satanas deceiver. eh siya ay manlilin lang 'di ba si si Adan at si Eva nilinlang lang niya eh kaya nga, nag bumigay si Eva sa dahil sa panlilin lang nitong ni Satanas no so deceiver siya eh so yan ang lying tongue so lying tongue means deception speech no at mapapansin natin brother Marcy kapag ang isang tao ay uh, naglalay so hindi ka na mag-trust sa kanya eh, di ba? Na na-notice mo 'yun, Brother Marcy, kahit tayo ah uh, sa ating sariling karanasan. Kapag alam mo yung taong kausap mo ay nagsisinungaling sa iyo, wala ka ng trust eh, nawawalan tiwala mo. So aside pa na galit ang Diyos sa sinungaling, maging ang ating kapwa, hindi talaga matutuwa sa iyo, mawawalang tiwala. Gugustuhin mo ba yun, Brother Marcy, na hindi ka pagtitiwalaan na ng kapwa, di ba? Uh -uh. Dahil sa pagsisinungaling mo. mo. Uh -uh. Ito na, example, Brother Marcio. Uh, dito, ito'y pinaka, kumbaga, practical at masasabi natin na, kumbaga, example na nangyayari. For example, uh, uh, alimbawa, merong halimbawa, mayroong nanghiram sa iyo at nagsabi sa babayaran kita uh, next week makababayaran kita next month. Tapos, pagdating nung next month, next week, hindi ka naman binayaran. Mm -hmm. So, di ba? Pagsisinungaling yun. So, kung hindi mo talaga magagawa, dapat siyabi mo na hindi, hindi pa kita mababayaran, tatry ko yung aking best na mabayaran kita. So, ang dahil doon, nawawala ang tiwala mo dun sa tao. Mm -hmm. Dahil sa pagsisinungaling. Mm -hmm. uh... Isa ko pwedeng maidagdag diyan sa sinasabi mo, Brother Darwin. Ah... Uh, ang pagsisinungaling ay isang bagay na sumisira ng isang magandang relasyon mm -hmm. ng ng tao. At hindi lang ng tao, ng relasyon ng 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 tao sa Kanyang Diyos. Amen. Yan siya. dahil nga uh, ang Diyos nga sabi ko nga kanina, si Diyos ng katotohanan at Uh, ayaw niya na kung, uh, kung saan ay bilang Diyos ng katotohanan, hindi mo sasabihin sa Kanya kung ano yung totoo talaga. Amen. Yun. Kaya nga, uh, sa halip na na sabihin natin na uh, nakauwaan ka ng Panginoon, magdudulot siya ng, ng bagay na kung saan ay hindi maganda sa iyo. Dahil nga, uh, ito'y salungat sa pagkadeyos ng ating Panginoon. Eh. Amen. Mm -hmm. Tama ka ba din, Marcy? Mm -hmm. At uh, bago tayo pumunta sa pangatlo, Brother Marcy, gusto ko rin batiin ang ating mga kapatid dyan sa Bohol. Ang aking mga kasama dyan dati na nung ako na assign dyan. At ako to, actually hanggang ngayon, doon pa naman tayo naka-assign, Brother Marcy, mm -hmm. kung saan tayo si dahil di, tama, di pa naman tayo napapalitan. Oh, mm -hmm. So gusto kong batiin si Brother Arvin Renegado, na ngayon ay nakikinig at sa atin sa programang ito. Uh, maganda gabi sa inyo dyan, mga kapatid. At pangatlo, Brother Marcy, na binanggit dito na Uh, bagay na kinamumuhian ng Diyos aside doon sa pagkapalaluan, uh, yung pagsisinungaling, yung sabi dito sa English Bible, hands that shed innocent blood. Sa Tagalog, ito yung pagpatay, di ba? Para anong sinasabi yan sa Tagalog? Uh, uh. Uh, ang tinutukoy dito ay mga pumapatay sa walang kasalanan. Yan, pumapatay sa walang kasalanan mm -hmm. sa literal Brother Marcy, matinding ano yan eh matinding kasala kasalanan yan pumapatay ka mm -hmm. Mm -hmm. at lalo na yung innocent mm -hmm. yung mga taong wala namang kasalanan tapos pinatay mo di ba at actually nangyayari yan sa panahon natin ngayon di ba yung for example yung nangyari ngayon sa Israel mm -hmm. at saka sa sa Palestine no nakita natin di ba ang kaya na nangyari itong war na ito eh, dahil na provoke ang ang Israel dahil uh, minasacre ng mga itong Hamas, mga militant group ng Palestine ang mga civilian sa Israel. So 'yun pagpatay 'yun sa mga inosente. Hindi naman 'yun mga ano, hindi naman 'yun mga oh, hindi naman 'yun mga hold upper, hindi naman 'yun mga mga Uh, drug pusher na pinatay mo mga hindi naman mga kriminal mga inosente pati mga bata 'di ba minasaker so yun ang sabi dyan sa mm -hmm. isang kinamumuhian ng Panginoon mm -hmm. innocent blood mm -hmm. 'di ba ang naalala mo brother Marcy dalhin natin sa Bible yung nangyari kay Abel at kay mm -hmm. Cain 'di ba mm -hmm. 'di ba uh, si Abel ba innocent yon brother Marcy oh, oh malinaw na malinaw na ang pagka innocent ni mm -hmm. ni Abel ay naroon. ah mm -hmm. uh, ata uh, makikita natin na wala naman siyang ginagawang masama kung uh, pa, kung pag-uusapan ay sa kapatid niyang si Ano si Cain Totoo yan hmm. ang dahilan lang doon dahil sa kanang paghahandog na uh -huh. hindi kumbaga hindi talaga naging kalugud lugod sa Diyos sang handog ni Cain uh -huh. tapos yung kay Abel naman ay acceptable yung kanyang offering at dahil doon sa kanyang siguro sabihin na natin yung jealousy or envy yung inggit niya na ang kay Abel ay kinalugdan so pinatay niya ang kanyang sariling kapatid kay nga di ba sabi ng Bible Baden-Marcy na sabi ng Diyos, umabot sa langit ang ang sigaw nung dugo ng uh, ni Abel yeah. di ba yung kapatid sabi ng Panginoon kay Cain so yan pero mayroon tayong manu Baden-Marcy sa New Testament no hindi ka man pumatay na literal ng innocent blood pero pag ikaw ay uh, ikaw ay uh, nagnapuot sa yung kapwa brother Marcy ay consider as pumatay ka oh, okay. na rin murderer ka eh kasi mababasa natin yan brother Marcy sa Bible no na sinabi ng Panginoon ang pumapatay sa kanyang kapwa ay hahatulan so balit, ang napupuot sa kanyang kapwa ay hahatulan din so parang parang sinabi ng Panginoon na hindi ka man pumatay ng literal pero pag napuputot kasi yung kapwa parang pumapatay ka na rin. Mm -hmm. Dito Dar uh, brother Darwin sa ano din sa ating bansa sa sa Pilipinas. Mm -hmm. Ito yung mga nangyayari. Uh, lalo na itong sa panahon ng Christmas season mm -hmm. Marami uso kasi yung pag-holdapan, nakawan mm -hmm. Ang nakalulungkot nito, Brother Darwin Ninakawan mo na yung tao, pinatay mo pa yung tao Yan nga eh mm -hmm. Mm -hmm. Kaya nga, uh, kung kung itong ah, kinasusuklaman ng Panginoon na pagpatay sa mga inosente, mm -hmm. Isipin mo, uh, ano ba ang ginawa sa iyo ng tao? Mm -hmm. Di ba? Kumbaga sa ano kinunan mo na nga ng mga bagay na mahalaga sa kanya, ng kailangan niya mm. bakit kinakailangan mo pa siyang patayin? Yan, totoo mm. yan. Kaya yan ang tatag na innocent blood, di ba? Oh, oh. Innocent blood. Kasi wala naman siyang ginawa sayo siya na masama eh. Uh, uh. baga, kinuha mo na nga yung kaniyang ari-arian tapos papatayin mo pa siya. Uh, uh. Kaya pero tatandaan natin Bader Marcy, no? maaaring makalusot ka dito sa lupa pero pagdating sa kabila di ka makakalusot di ba ang kahit justice... hindi natin maitatago sa Panginoon eh tama 'yon mm -hmm. kahit sabihin natin pinatay mo ay ibinaon mo pa mm -hmm. o saan mo na hindi talaga makikita mm -hmm. ng tao yan para maitago yung krimi na ginawa mo sa uh, iyong kapwa mm -hmm. o sabihin natin na naitago mo sa tao hindi nakita ng tao pero may Diyos na nakakakita ng lahat ng bagay toto eh, to 'yan mm -hmm. at kahit nga dito sa lupa, Baden-Marcy, pag tinago mong isang bagay, isang araw, na expose din eh. Mm -hmm. Kung baga lumalabas din. Alam natin yan. Uh, yung mga nangyayaring matagal na tinago, matagal na krimen. Then, later on, napapound out din naman na kung sino talagang totoong pumatay. Mm -hmm. Kaya mga kapatid, huwag natin kalilimutan na ang justice ng Diyos ay palaging madi-display. No? Hindi, mm -hmm. hindi yan may tatago mo, hindi mo yan habang panahon na maihahide mo. Isang araw i-expose ng Panginoon yan. Mm -hmm. At kanina nabanggit ko, Brother Marci, na kapag ikaw ay napupuot, ay murderer ka na rin. Mm -hmm. Andito pala yan sa 1 John 3.15. Ang sabi rito, mm -hmm. everyone who hate his fellow Christian is a murderer. And you know that no murderer has eternal life residing in him. So bawat tao daw na nagagalit sa na, na, napupuot sa kanyang kapwa mananampalataya ay isang mamamatay tao. At ang walang mamamatay tao na mayroong buhay na walang hanggan. So mabigat 'yan, brother Presido. Mm. No? Kaya nga pala sa sinasabi na huwag kang magtatanim ng galit sa mm. kapwa mo kasi pagka tinanim mo 'yan, umuwi na 'yan sa pagkapuot eh. O, o mm. Totoo 'yan, murder. Uh. At, at hindi lang 'yan brother Marcy, kasi pag napupuot ka, nagwi-wish ka na rin ng harm saying eh, mm -hmm. di ka man pumatay pero sa isip mo sana mabangga to sana mm -hmm. maaksidente so so same pa rin doon sa pagpatay hindi nga lang ginagawa ng yung kamay pero sa isip mo parang pinapatay mo na rin siya mm -hmm. di ba So yan ang Kaya nga pare ano, uh, yun talaga ang dapat iwasan mm -hmm. lalo na sa panahon natin ngayon na kung saan ay nais na magawa kung ano yung kalooban ng Panginoon at maiwasan ko ano yung ayaw ng Panginoon. Mm -hmm. Okay, ang pagkapuot ay isang matinding uh, bagay na ginagawa ng tao na kinasusuklaman ng ating dakila at makapangyarihang Diyos. Mm -hmm. So bago tayo magpatuloy, Baden Marcy, makinig muna tayo ng isang awitin.

Yeah! manalangin tayo. Siyang naghahangad ng pagkukok ng kataas-taasan at nananatili sa kalingan niyong mga pangyarihan. Kapagsasabi sa Kanyang Panginoon, Muog katahanan, kawang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan. Ika'y liligtas niya sa panganib sa umang nabitag at kahit anumang mabigat na sarot di ka magdarana. ko niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at si ipagsasanggalan pagkat siya ay tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawing biglaan paglusog pagsapit ng araw. Ni sa ano pa mang darating na sarot, pagkagat dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kong dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang isang libong tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo, di ka matatakot at napitiyak mo, di ka maano. Ika'y nagmamasid at sa panunood inyong mamamahagala. Yaong masasama ay makikita mo ang Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag sa iyo'y kataal-taalan. Di mo aabuting kay mapahama at walang laratal. Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan, susubuin niya ang maraming anghel Silang susubaybay, kahit tanda ko ikaw maparoon, hiyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka ilang silang magtataas. Nang hindi masaktan ang mga pamo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga liyon ahas tahas na mabanggit, di ka maaano sa mga serpyente liyong leyong Ang sabi ng Diyos, aking iniligtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sino mang tao kong kikilangin. Pag sila'y tumawag, laging handa ko na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gagantong palaan ng mahabang buhay at nakatitiyak ng tatamuhin ni Lai Kaligtaya. Maaring ibinig ko ang langit at hindi pumatak ang ulan. Maaring magpadala ako ng mga balang upang salantayin ang lupaing ito. Maaring palaganapin ko sa aking bayan ng salot. Ngunit sa sandaling ang bayang ito na aking pinili magpakumbaba, manalangin. hanapin ako at talikdan ang kanilang kasamaan, diringgin ko sila, patatawarin ko sila, at ibabalik ko sa kanilang lupay ng katiwasayan at kasaganaan. Ito ang mga salita ng Diyos Ito ang DBS, Delta Broadcasting System. D, W, X, I, Himpilan ng Mabuting Balita. Himpilan Pinagpala. Okay purihin ang panginoon at tayo magpapatuloy Brother Marci sa ating uh, pagtatalakay at bago tayo tumawag ng caller natin kung mayroon man tayong caller para sa pre and counseling. So tawagin muna natin uh, tumanggap muna tayo Brother Marci ng caller. Uh, hello? Hello magandang gabi po. Magandang gabi po. Sino po sila? Barrio po. Ah ano po. Ano po? Pro powerful lang si Brother Manuel po. Ah oh, Brother Manuel po. Ano po pagdaanan po ako dito sa Wednesday po. Opo. Sa Barangay Rivera po. Ah, opo, opo. At nawa po makita ko ang aking mga kamagalap po. Ah, okay. Yan po ang ipapanalangin nyo. Uh, papanalangin nyo. Ipapanalangin papanalangin natin. At May po. Sige po. Mayroon po. Sige po, manalangin tayo, brother. Opo. Ha? Sige, manalangin tayo. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Kayo ang Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay. At ko, Panginoon, ang aking kapatid na ito na may kahilingan sa inyo. Hinihiling namin, O Diyos, na siya yung sagutin. Hinangkin namin, Lord, na masusumpungan niya ang kanyang uh, panalangin at kahilingan, Panginoon, sa gabing ito. Maghihimala ka sa buhay niya, Panginoon. At salamat po dahil inaangkin na namin ang panalangin ito ay dininig muna at mangyayari sa aming kapatid. Sa pangalan Amen. ni Jesus. Amen. Thank you. Bye-bye. God bless po. Bye-bye. So, meron pa tayong isang caller? Okay, meron pa tayong uh, tawag. Hello. Hello. Good evening po. Good evening po, brother. Oh, sino po sila? Brother Eduardo Bustinera po ng Central Signal Millage, Taguig City. Okay, brother Eduardo. Ano po uh, magpaglilangkod namin? Ay uh, ingi lang po ko ng pre-over para po na pag dumating na po yung oras po ng operasyon ko po sa thoracic at lumbar point ko sa spinal ko. Mm -hmm. na po ako ng Heavenly Father na bigyan niya ako ng kalakasan at kung sakali po patulugin na po ako, samahan niya po ako sa pagdalakoy ko yun habang ako po ay na, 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 nagpapahinga na, dahil kasi abutin daw po ng 12 hours daw po ang operation. Mm -hmm. Tapos, uh, ano po, brother, pati po yung aking mga anak, ibanding po kami tightly. Mm -hmm. In the blood of Jesus Christ kasi minsan po, nagkakaroon po ng kalabuan kaming mag-amang single father po kasi kami, ako, yung mm -hmm. anak kong babae medyo siguro gawa nang nangyari sa akin kasi po almost four months na akong hindi nakakapaglakad at nakakatayo dahil naka-will care po ako. Mm -hmm. uh, yung po, patay po yung anak kong lalaki na continuous na, na, na po ibigay ang healing kasi po naligaw po ng landas. Mm -hmm. Kasi natatakot po kasi ako brother na pabalikin siya rito kasi pinagamot na po siya, bumalik na naman po kung ano nang hindi magandang ginawa sa kapitbahay, dito sa bahay, kung ano yung mga nang wala. Alam niyo naman po yung may bis yung mm -hmm. Eh, siguro, ano, aw, awa, po ng Diyos. siguro po, hindi naman po siya taong grasa, medyo maayos naman po siya. Kaya lang po, siguro yung mga niya rito, naman, siya ng mga comfort, pagkain lah, ng mga shelter. Ano po pangalan niya mga anak niyo, uh, Brother Eduardo? Yung, yung natigaw po yung lalaki, ano po si Mark Jason, yung isa po si Mary Joanna sa trabaho na po. Nag-iisa lang po ako dito sa bahay kasi po pumapasok yung anak ng babaeng panganay na nasa call center sa sa may malapit sa Makati Med kasi doon po ako uoperahan. Mm. Saka so, na po ng Heavenly Father yung gagawing quotation, computation ni, ni Dr. Kathleen Ganal Antonio yung na sana naman po na hari po meron pong sobra pong kasi yung mingi po ako sa Landi Care ng ano ng financial support sa DSWD na aabutin daw po ng almost 1 million ang gagastos eh no? naman na po yung implant lahat lahat po kasi po ano po talaga sa totoo po brother wala akong talagang source of income kasi hirap din yung anak ng babae hindi na po ako makapagtrabaho gawa nga nitong mabait na lumapit Magtiwala sa tayo sa Lord, uh, Brother Eduardo. Opo. Mm-hmm. po. na lang po ko ni Yahweh El pag dumating na po yung schedule na yun para mamakuha ka na po yung tulong ng DSWD Lani Care. Sige po, sige po. Kaya tayo si Mayor uh, ano, Lani, ano kay Tano. sige po, Karana tayo po. po ay manalangin, Brother Eduardo. Opo. Okay. Opo. Di. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dumudulog po ako sa inyong banal harapan. Inalalapit ko ang aking kapatid si Brother Eduardo, nasa kabilang linya ng telefono. Lord, habag at awa ang aming samo na igawad mo sa buhay ng aking kapatid. Alam namin, Panginoon, nakikita mo ang kanyang situation sa mga sandaling ito. Ahayaan mo, O Diyos, na bilang aming dakilang manggagamot, ipigay ang kagalingan na kailangan ng aking kapatid na ito. Kung ang operation ang kinakailangan, Panginoon, dalangin ko na i-provide mo ang lahat ng kailangan sa operation na ito. Ipinuin ang mga hallelujah. taong involved para sa matagumpay na operasyon na mangyayari para sa aking kapatid. At ikaw ang Diyos, Panginoon, na patuloy na mag-comfort sa Kanya, hindi lang sa sandali ng, ng operation, kundi ngayon pa lang, Panginoon. We pray hey, for yes, your comfort, man. O Lord, para sa aking kapatid. Hindi lamang sa operasyon na Kanyang pagdaraanan, kung ito'y iyong kalooban, maging sa kanyang mga minamahal na anak na si Mark Jason, si Mary Joan Panginoon. Ipinagkaloob mo ang mga anak niyang ito sa kanya sa buhay na ito. Marapatin mong maging pagpapala sila at anuman Panginoon ang kanilang mga pinagdaraanan. Lord, ikaw ang Diyos na umabot sa mga taong ito na aking idunudulog ang kanyang mga minamahal na anak. Nanalig ako, Panginoon, nakikita mo ang sitwasyon ng mga taong ito. Alam mo, Panginoon, kung ano ang kailangan nila, kung ano ang dapat makamit nila kung ano Panginoon ang mga bagay na magbibigay ng uh, higit na katatagan ng kanilang relasyon. Nananalig ako aming Panginoon, higit pa sa aming hinihiling na ito ang ipagkakalob mo sapagkat napakasagana mong magbigay sa bawat humihingi sa iyo. Kaya ngayon pa lang Panginoon, idiniklara ko ang kaganapan ng dalang ito, ang mga biyayang kailangan ng aking kapatid sa pakapangyarihang pangalan ni Hesus Kristo ng Nazaret. At sa iyo, Panginoon, ang papurit kagalakan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, claim natin, Brother Eduardo. One of us, one equal street, power, power, power. I claim it. Thank you po, Brother. And okay. God bless po. God bless. Okay po, another caller. Hello. Hi, good evening po, Brother Darwin, and Brother Marci. Apo, sino po sila? Brother Brian Orihines po ng Montalban Rizal. Apo, Brother Brian. Ako po yung magpapa-pray over po. Sige po, uh, ano po ang pray over natin? Una po sa aking sarili na ipagkalupos po sa akin ni Yawel Shaddai ang kalakasan. Apo. At mahabang buhay para makapaglingkod ako sa pamilya ko at sa mga taong nakapaligid sa akin. Apo. Pangalawa po, yung... Panalangin po namin mag-asawa na magkaroon na po kami ng baby. Uh, kasi mo, five years na po kami mag-asawa, eh, matagal na po namin pinagdadas at na work out. Uh, alam ko po, in God's timing, ma-achieve po namin yun. Amen. Pangatlo po, yung finances po namin, mm -hmm. yung mga trabaho po namin, at yung business po namin, ay ipagpalago pa po ni Yawel Shaday, pagkalupos namin ng uh, mas parang pa kaming tao matulungan. Opo sa finances na yon para po mas marami kaming ma-share na blessing sa ibang tao. At last po, yung, ay, yung isa po is yung lola ko pong may sakit sa puso. Uh, bali, for operation na po kasi siya, eh, 75 years old na. Opo. So, hindi na po rin kakayanin pag pinopera. opera Apo. si Kay Lord ko na po tinataas ang kagalingan Apo. niya. At huli po, opo. si yung kaibigan ko po, nakapit namin sa San Mateo Rizal, so, si Junel Dasun. Jonelle Dazun. Na ngayon po ay meron pong leukemia mm -hmm. at nagka-undergoing siya ng treatment. Opo. Uh, Ipagkalo po niya, well she yung finances at kalakasan opo. para malabanan niya at pa-survive po niya yung kinagdadaanan niya pong karamdaman ngayon. Sige po. Yun po. Salamat Sige po. po. Okay po, yun lang po, Brother Brian. Opo. Sige po, opo. manalangin tayo. Salamat. Aming Diyos na buhay, Yahweh El Shaddai, kayong Diyos na nagihimala, kayong Diyos na walang imposible sa inyo, lahat Panginoon ay magagawa ninyo. Kahit anong mahirap sa tao, sa iyo walang mahirap. Yes, Inilalapit ko, Lord, sa iyo si Brother Brian. Dalangin yes, ko, Lord. Lord, patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan yes, at mahabang buhay, Panginoon, yes, sila mag-asawa. Pagpalain yes, mo sila, Lord, Panginoon. God. At dalangin namin, Lord, na magkaroon sila ng anak, Panginoon, yes, na galing sa inyo. Walang yes, mahirap Lord. sa inyo, Panginoon. Kahit, Lord, ang saradong sinapupunan ay kaya mong buksan Jesus name, at lagyan ng baby, Panginoon. Inaangkin namin, Lord, magkakaroon sila ng anak na ibibigay mo sa kanila. Pagpalaan mo rin, Panginoon, ang kanyang uh, finances. Dalangin namin, Lord, na i-bless eh, mo sila materially. At pagpalaan mo ng negosyo na lalo pang lumago pang makatulong sila sa ibang tao na mga needy, Panginoon. Lord, tiyatas din namin ang kanyang grandmother na may heart ailment. Dalangin namin, Lord, na kayo po lola, ang magpagaling lola. sa kaniyang lola, yes, Panginoon, Lord. sa pangalan ni Jesus. Yamang kayo ang aming Jehovah Rafa, ang dakilang magagamot. Yes. Naniniwala kami, yes, Lord. Lord, kayong mag-oopera ng kaniyang yes, lola, Lord. Panginoon. Yes, Lord. At Lord, din namin si Jonel Dazon, ang kaniyang neighbor. Lord, dalangin ang kanyang friend, dalangin ko, Lord, na maghimala ka sa kanya yes, at gumaling okay. siya, Panginoon, sa kaniyang karamdamang leukemia hinangkin namin, Lord, na malalampasan niya ito, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. At pagpalaan mo rin po, Lord, na i-bless e mo siya para meron siyang pang -tusto sa kanyang pangangailangan, especially sa kanyang maggamot at pang, uh, iba pang needs niya, Panginoon. Lord, ngayong gabi, Panginoon, nagkakaisa kami ng aking kapatid na ito. Nagkakasundo kami sa panalangin ito. Sinabi mo na saan man dalaw sa lupa magkasundo, mag-agree each other sa isang prayer, deringin mo kami mula sa langit. Salamat po Yahweh In Shaddai, inaangkin na namin ito In sa pangalan ni Jesus, Jesus. Amen. In Jesus name. In Jesus name. Amen. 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 Sige po. po. God bless you, Brad. Okay, meron pa tayong tawag, Brother Darwin. Uh, hello, good evening. Hello po. Sino po sila? Uh, si Roderick po. Brother Roderick? Okay. Pwede po kayang ano, pa-pray over and counseling uh, of the air po. Ah, uh, pwede naman po kaya lang ma mamaya po after the program kung ano of the air. Mm -hmm. Pwede tatawag na lang po ulit ako. Mm, tawag na lang ah uh, bigay ko na lang sa inyo yung bigay ko na lang sa inyo yung uh, cellphone number doon na lang kayo tumawag mm -hmm. uh, tawagin nyo lang yung ano ah uh, 0949-451-4166. Okay. Okay, so yan po. Meron pa tayong isang caller. Hello? Hello po, brother. Pagpapalang gabi po. Pagpapalang gabi po. Brother Rinaldo po po, brother. Brother Rinaldo. Apo, ato. Ipanalaking ko lang at... po yung aking kapatid kay Carolina bilitario na maging normal po yung kanyang blood pressure brother. Sige po saka, ako, saka ako rin po brother na uh, maging normal din po yung aking God bless you brother Opo, sige, sige po. po, brother. Sige po, yun lamang po brother Rinaldo Opo brother, saka po napapasalamat din po ko sa kanyang kagalingan si Karol Lundin kasi tayo si natin po nahirapan siya so, may eh, ngayon eh, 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 po si pinagaling po sa Lord po brother Opo brother, opo Ah, sige po, sige po. Sige po, manalangin tayo, Brother Rinaldo. Ha? Sige po. po. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Yahweh El Shaddai, ang aming dakilang manggagamot, ang aming great healer. Lord, sa oras na ito, dalangin namin Panginoon si Brother Rinaldo. Hipuin mo siya at especially Lord, ang kanyang uh, blood pressure na ito Panginoon ay magnormal sa pangalan ni Jesus at hindi na po ito tumaas. Magiging kanyang kapatid, dalangin din namin Panginoon ang kanyang ang kaniyang blood, Panginoon, na hindi tumaas, Panginoon, at mag-normalize po, Panginoon. Lord, inaangkin namin ang mahabang buhay para sa aking kapatid na ito at sa kaniyang buong pamilya. Sa pangalan, ni Jesus. Amen. Sige po. God bless you. God bless po, brother. Maraming salamat po, brother. You're welcome po. God bless you. Okay, wala tayong tawag, brother. David. Okay, so since wala pa tayong caller, maghintay muna tayo. Uh, puntahan natin, brother Marcy, sandali, yung ating tinatalakay kanina. Mm -hmm. So kanina, na pag usapan natin yung uh, unang tatlo na kinamumuhian ng Panginoon. Yan nga po ang una yung sinabi ng Bible na kapalaluan, pangalawa yung kasinungalingan, at pangatlo, yung pagpatay sa mga inosente. Ang pang-apat, Brother Marcy, na nabanggit dito yung heart that devises wicked plans. So, ito yung, yung puso na sa kapoy walang mabuting isipan. Mm -hmm. Okay, bago natin na uh, ituloyan, Brother Marcy, meron tayong another caller. Okay. Hello, good evening. Hey, uh, good evening po. Sino po sila? Ako po si Sister Rowena po. Sister uh, Rowena, ano pong may Spinas, po ang pagliling ko namin? Ah, uh, papapre-over ko lang po yung anak ko. Mhm. Mm Nasa ano Dubai po. po. Ano po pangalan? Si RJ po. RJ. Pero ko meron po kasi siyang influenza. Mhm. Mm -hmm. sana po Lord, ay ay sana po Lord. Sana po ano gumaling na po siya. Okay, yun lang po. Tsaka po yung mga apo ko mawala na po yung si Sia at saka si Riz mawala na po yung mga ubo nila. Mhm. Mm okay. Sige, manalangin po tayo, Sister Wena. Yes. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dumudulog po ako at nalalapit ko ang naisin ito na, na, ng aking kapatid, Sister Rowena, para sa kanyang minamahal na anak na si RJ. Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot na makapagpapagaling sa kanyang karamdamang impluensya. Panginoon, marapatin mo na abutin ang kanyang makapang, ng iyong makapangyarihang kamay ang kanyang physical na katawan at padaluyin ang kapangyarihang nagbibigay kagalingan sa anumang uri ng karamdaman. Tunawi ng kapangyarihan mo ito ang kanyang karamdaman at hayaan mong makamtan ang ganap na kagalingan na kailangan nibe Nib RJO, O oh Lord. Ganon din dinudulog ko maging ang kanyang mga minamahal na apo na ngayon ay nagsasuffer ng ubo. Lord, alam namin sa uh, walang imposible sa iyo at ito ay maibibigay mo sa mga oras at sandali na nais mong ipagkaloob. Kaya kiniklaim namin, Panginoon, na ang ubo ng aking ng kanyang mga apo Panginoon ay iyon ang tinatanggal at binibigay ang ganap na kagalingan. Dalangin ko rin ang kapatid na Sister Rowena, aming Panginoon, patuloy mo siyang pagpalain sa mahan bilang ina at lola. Lord, ikaw ang Diyos na magpala ng kanyang buhay. At nanalig ako Panginoon na ang aming dalang ito ay yung ipinagkaloob sa aming kapatid sa pangalan ni Jesus. Amen. Claim natin Sister Rowena. God Thank you po. po. brother. Amen. So another caller, hello. Hello po. Good yes, evening good evening. Po, Sino po sila, sister? Si Sister Jen po. Sister Jen. Sige po. Uh, Papa, pray over ko po na samahan kami El ni Elsie na punta bukas ng simenteryo. Opo. Sa North at sa Adamson. Kami dalawa mm -hmm. lang po ng anak kong bunso. Opo. Tapos, mm -hmm. uh, ingatan po kami sa daan kasi magkukunit na po kami. Pareho po kami may dinaramdam yung masakit po yung sore throat ko. Masakit masakit maano, mahirap po lumunok. Tapos yung bunso ko pa po, ano, may si po dalawang linggo na po yung sipon niya. Mm -hmm. Tapos yung ubo po niya, tapos yung panganay ko po, may matindi po yung ubo niya. May work from home siya ngayon, dito po siya nag-consign. Mm -hmm. Dito lang po siya sa bahay ngayon na wag gumaling na rin po yung upo niyang matindi, masakit din po yung lalamunan niya. Halos kami lahat, buong pamilya. Opo. Tapos yung isa ko pong anak na lalaki na 19 years old po, may ubo rin po siya. Opo. Tapos yung asawa ko po, may ubo rin po siya, may sore throat din. Tapos yung sakit po ng mga katawa namin, mga likod namin. Opo. Kasi po nababasa rin kami ng ulan at gabayan po kami sa aming pamumuhay um, araw-araw, bigyan kami ng inensya din ng divine wisdom, divine peace, divine protection, okay. divine po sa lahat at pagpalain kami sa amin, lahat ng mga bayarinahang pangailangan at pati na rin mga kamag anak namin lahat ng kayo partner at si, at si brother Mike. Sige po, Sister Jen, tayo po manalangin ha? po. Sige po, aming ama na makapangyarihan sa lahat, dalangin namin o oh Diyos, pagpalain mong aking kapatid, Sister Jen. Hiniling namin Lord ang iyong paggabay sa kanya especially bukas Panginoon sa kanyang pagpunta sa cemeteryo ng kanyang anak. Lord gabayan mo sila at ingatan, ihatid mo sila na safe and sound at maging makabalik sila sa kanilang tahanan Panginoon. Maluwalhating makabalik sila Panginoon. Lord dalangin ko rin po ang kanyang uh, pamilya, especially Lord ang kanyang mga anak na may karamdaman sa ubo at uh, sore throat. Panginoon, dalangin namin, Lord, na pagalingin mo sila sa karamdamang ito. Silang lahat, Panginoon, inaangkin namin, O Diyos, ang iyong kagalingan ay mararanasan ng kanyang buong pamilya, buong pamilya, Sister Jen. At Lord, pagpalaan mo rin po sila araw-araw, maging ang kanyang pangangailangan, material man, financial man, Lord, na pangangailangan. Inaangkin namin, O Diyos, na hindi sila magkukulang. Kayong Diyos na more than enough at inaangkin namin na pagpapalain mong aking kapatid na ito. Salamat po Lord sa pagdinig mo sa aming panalangin ngayong gabi. At inangkin ko, inangkin namin ang sir prayer ng aking kapatid Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ni Jesus. Amen po. Salamat po brother. God bless you. Opo. God bless you. Okay. Meron pa tayong tawag. Hello. Good Hello. evening. Hello. Sino po sila? Uh, si Magdalena po. Sister Magdalena. Uh, po. Ano po mapaglilingkod namin? Healing lang po. Healing sa ubo ni Benina. Ramos. Ano po pangalan? Benina Ramos, Mariano Ramos. Bi Benina Ramo. Mariano. Inubo po siya sana po ay eh, sa pamagitan ng dugo ng Panginoon ay eh, mawala na ang kanyang ubo. Mm -hmm. At saka po ako, eh, medyo hindi maganda ang pakiramdam. Sana maging normal na rin ang pakiramdam ko. Okay. Sige po, manalangin po. tayo po. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw na aming dakilang manggagamot. Dinudulog ko, Panginoon ang naisi ng aming kapatid, Sister Magdalena. Sister Benina, Panginoon, ang may sakit. Na ko si ang kanyang ubo. Uh, na may sakit, Panginoon, ang ubo na kanyang tinataglay. You, uh, hayaan mo, O Diyos, na ito'y iyong tunawin sa kanyang physical na katawan. Marapatin mo, Panginoon, na maranasan niya ang iyong habag at awa sa pamagitan ng kagalingan na iyong ipinagkakaloob sa kanyang buhay. Nan naniniwala kami, Panginoon, saan man siya naroon na aabot ito ng iyong mahagpalang kamay upang bigyang tugong kami sa aming dalang ito. Pagpalain mo ang aking kapatid na ito, nasa kabilang linya ng Telopuno upang ang... Uh, kanyang buhay ay patuloy na makaranas ng iyong pagkilos. Tunawin ang karamdaman sa bahagi ng kanyang katawan na nangangailangan ng iyong tulong at pagkilos upang patuloy itong makapaglingkod sa iyo. Nananalig kami, Panginoon, lahat ng uh, karamdaman na tinataglay ng kanilang mga katawan ay ganap mong uh, inalis, tinunaw, at binigyan ng ganap na kagalingan. Lord, ito'y aming dalangin na angkin sa pangalan ni Jesus. Amen. Claim natin Panginoon. Uh, claim natin sister Magdalena. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Okay, God bless. Another caller. Hello po. Hello po. Good yes evening. po. Good, Good evening. evening. po, brother. Opo, Sino po sila. Sige po, akong panalangin para sa apo ko. Sige po. Si Ria Miranda po. Sige po Ria Miranda. Ay, meron po siyang ano eh obo, chaka. Lagnat ngayon. No, ay points yan ni Lord. Opo padaluyan ng kagalingan po para sa kanya. Sige po. Tsaka po kaligtasan, tsaka po lakas po ng katawan mm -hmm. sa aming pamilya po. Opo. Guzman family, Opo. Santos family, at saka Miranda family po. Thank you Opo. po. Sige po. Sige sister, manalangin tayo ha. Opo. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, ang aming Jehova Rafa, ang dakilang manggagamot, hinihiling namin sa iyo na pagalingin niyo po si Ria Miranda sa kanyang ubo at lagnat. Inaangkin namin, Lord, na mawawala po ang karamdamang ito sa kanyang katawan sa pangalan ni Jesus. Kayo ang aming great healer at walang mahirap sa inyo, Panginoon. At Lord, patuloy kong dalangin ang buong Digosman family, ang Miranda family, Santos Family at lahat panginoon ng aming mga kamag-anak kamag ng aking kapatid na ito na caller namin ngayon Amen, na nasa kabilang linya ng telepono. Inaangkin ko, Lord, na mag ka sa kanila. Yes, Salamat po sa pagsagot mo sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you, Sister. Amen po. Thank you po. Opo, you're welcome. Okay, hello. Good evening. Hello po. Good evening po. Opo, sino, sino po sila? Um, Luisa po, Luisa Canete po. So okay. Po, ano po may paglilingkod namin? Ay, magpapapray over lang po. Mm -hmm. Mm -hmm. Ano po yung pre-pray over? kasi masakit po kasi yung ano ko, yung stiff neck ko, papapray mm -hmm. over ko lang po na rinawa, alisin po itong masamang spirito na ito. Mm -hmm. Kasi yung ubo, din, ubo at sipon din po namin mag-asawa na rinawa, ipoin po nila dahil na mawala na rin po yung ubo namin. At inihingi ko rin po ng panalangin yung pamilya ko po sa Lumina Tansa, Bulda Family po. Mm -hmm. Bulda? Opo, Bulda Family po at saka yung Kuya Marlon ko po na ngayon po ay nasa barko, nagabayan po siya na walagi ni El Shaday mm -hmm. sa kanya pong pagtatrabaho at harinawa din po. Pagpalain po kami mag-asawa sa paghahanap buhay pa namin dito sa Bagyo na pagdi-deliver po na patuloy po kami pagpalain ni Lord na Bigyan po kami ni El din ng maraming customer po at maayos mm -hmm. na kalusugan pangangatawan sa araw-araw po. Mm -hmm. 'Yun lang po. Opo, brad. Okay, yun lang sige po. manalangin tayo, Sister Luisa. <coughs> Dakilang <coughs> Diyos na makapangyarihan sa lahat, akin pong nilalapit, Sister Luisa, uh, at ang kanyang asawa, Panginoon na nangangailangan ng yung ganap na pagpapagaling sa kanilang physical na katawan. Ang kanyang stiff neck, Panginoon, alam namin, ito'y napakadali mong abigyan uh, bigyan ng lunas at ipagkaloob ang kagalingan kay Sister Louisa. At kung anumang dinaramdam ng kanyang minamahal na asawa, Lord, ikaw ang siyang patuloy na kumilos sa kanyang physical na katawan. Dalangin namin, Panginoon, na mangyari ang kagalingan sa buhay ng mag-asawang ito. Ganun din, dinudulog ko, Panginoon, ang Bulda Family. Panginoon, Ikaw ang Diyos na siyang magpala ng pamilyang ito. Yamang mahal mo ang bawat pamilya. Inaangkin namin, Panginoon, sa manaroon ang miyembro ng pamilya Bulda, O Lord. Ikaw ang Diyos na magpapala ng kalang buhay. Dinudulog ko maging si Brother Marlon, na kung saan ay uh, nasa dako ng barko, Lord, ikaw ang Diyos na siyang umabut uh, umabot sa kanya at magpala. Hayaan mo, O oh Diyos, na maranasan ang iyong pag-agabay, pagsama, pag-iingat. Hayaan mo, Panginoon, na ito'y patuloy na makamtan di Brother Marlon. At higit pa rito, sa kanya mga, sa aming mga idinudulog na ito, ang pwede mong igawad sa buhay ng aming kapatid na ito maging ang business na mag-asawa ni si Sir Luis sa Panginoon Lord, Ikaw ang Diyos na magpala nito, magpalago nito hayaan anong maging source of income ng uh, mag-asawang ito ang business na kaloob mo sa kanila hayaan mo maging instrumento ito ng kasaganaan ng kalang buhay ng Amen. kasag instrumento ng pagpapalang nais mong ipagkaloob Amen. sa aking kapatid na ito at inaangkin namin Panginoon ang matagumpay na negosyo ng mag-asawang ito kiniklaim Amen. ko Panginoon ang pagpapalang ito sa kalang buhay sa pangalan ni Jesus, ni Jesus. Amen, Amen. Amen. Thank Claim natin you, Sister Luisa Yes, sir. I claim it, Lloyd. Okay. Magaling na po ako. Pagpalain po kayo ni Lloyd. God bless po. God bless. Okay. Meron pa tayong caller? So, wala po. Uh, ngayong Sabado, Brother Marcy, huwag natin kalilimutan ang gawain natin, no? Family mm -hmm. appointment with El Shaddai. At syempre po, sa atin po yan palaging tagpuan sa uh, Ambil City, San Dionisio, Paranaque. At syempre, nag-i-start po yan ng 2 o'clock in the afternoon until uh, sa gabi. So, another caller. Meron tayong panibagong caller ngayon. Okay. So, hello. Hello. Opo. Sino si, po? Itanong po sana yung sister ko. Sino po sila, sister? Sa okay, dumaling siya. Edit. Edit kami lang. Sister Edit. Opo. So, ano pong papray natin yung husband niyo? Ano po, sana po gumaling na po siya. Yung asawa niyo? Pasi po yung anak ko. Mar Opo. pati kapatid ko. Opo. Ako Opo. rin po ang aking karamdaman. Okay. Anong karamdaman ano po? Kare, ano po? Anong karamdaman po para specific tayo sa panalangin? Ano pong sakit ang papanalangin na pagalingin ni Lord? Yung ano po, yung meron po siya yung, uh, yung, uh, the, uh, ano, sa abdo. Ah, Barto okay. Sa abdo. Okay po, sige ano po. po? Ah, okay. So yung asawa niyo yung ang may sakit sa ano po, yung tayong... yung ano po yung sa yung sa madalas po sa gout. Ah, sa gout. Okay, okay. Sa so, kapatid ko ka rin po yung, sa sabaga. Mhm. Mm sige po. Yun lang po ba, sister? Opo. O sige, manalangin tayo ha. Manalangin taster tayo, Sister Edith. Ha? Okay, sige. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, Yahweh El Shaddai, tinataas namin ang aming kapatid nito Sister Edith. Abutin mo siya ng iyong mapaghimalang kamay. Magyang kanyang asawa, Panginoon, ng kanyang anak. Pagalingin niyo po sila, Panginoon, sa mga karamdaman, maging sa gout at sa abdo, bato, o anumang karamdaman, Panginoon, na ang kinamin, Lord, tutunawin mo ito sa pangalan, Jesus anumang sakit o karamdaman sa kanilang mga katawan. Inaangkin namin, Lord, na ngayong gabi mararanasan nilang himala na galing sa inyo. Salamat po itong aming panalangin Salamat sa po, pangalan ni Jesus. Sige po. Okay, so wala pa habang wala pa tayong caller, naghihintay tayo ng ating uh, uh, mga caller. Uh, gusto kong isama mamaya sa panalangin Sister L na layog no, na pagpalain din siya ng ating kapatid, ng Panginoon, ng ating kapatid na ito. So, at uh, ngayon pong darating na Sabado, awag uh, wag natin kalilimutan, dumalo po tayo sa gawain ng Panginoon. At yan po ay gagawin dyan sa Ambil City, San Dionisio Paranaque. At mag-start po yan mga around 2 o'clock in the afternoon until mga 9 o'clock in the evening. So, wag po kayo mawawala. Sabi nga ng Bible, sa Hebrews 10, 25, huwag natin kaliligtaan ang mga pagtitipon sapagkat doon po tayo pinapalakas ng Diyos sa mga gawain na ating dinadaluhan. At kahit sa mga prayer meeting na, Baden Marcy, no? Mm -hmm. Sa kanilang mga chapters na kung meron kayong gawain sa inyong lugar, pwede po kayo mag-attend. Kung saan mm -hmm. man kayo naroon, meron po tayong mga gawain. Magtanong lang po kayo dyan po sa inyong simbahan. Um, minsan mayroon po tayong mga chapters na sa bawat lugar. Uh, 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 uh. Mm Sa sa panalangin, Brother Darwin, mamaya, uh -huh. uh, itong sin mga kapatid natin, si Joshua, si Louis, uh -huh. Jasmine, Jonas, uh, mga anak ito ni Sir Gigi. Okay. oh. Uh -huh. Ganoon din yung uh -huh. kanyang auntie, si Lola Ai. Yan, pinasasama okay. sa panalangin. Ganoon din, na sa panalangin mamaya, ay uh, si Marlin Maunahan, Ricky Bawalas, Leti uh, Cardenio at yung mm -hmm. kanyang uh, apo. Yan, sama natin yan mamaya sa panalangin. Maging yung uh, Cardenio and Banyaga family. Yan, mm -hmm. Sama natin yan sa panalangin mamaya. Oh, sige. Mamaya atin pong babanggitin pang ibang mga kapatid natin na humihingi ng prayer at mamaya po sa ating closing prayer sasama natin sila sa prayer at bagot natin Uh, bago tayo mag-closing prayer, pabanggitin natin iba pang mga names, maliban din sa mga binanggit ng Baden Marcy, na mga kapatiran natin na nangangailangan din sila ng panalangin. At uh, habang wala pa tayong caller, Baden Marcy, balikan natin yung ating pinag-uusapan kanina. Uh -huh. Ang pang-apat na kinamumuhian ng Diyos, yung puso daw na sa walang mabuting isipan. So, uh, sa madaling salita, Baden Marcy, ito yung... Ito yung nag ka ng masama sa iyong kapwa. Mm -hmm. ba uh, meron bang ganitong isipan talaga, Marci, na, na na lalaman mo na may mga taong ang kanilang isipan ay hindi maganda pagdating sa kanilang kapwa. Kasi ang ginamit sa English Bible, a heart that devises wicked plans. Sa Tagalog, mm -hmm. pusong sa kapwa ay walang mabuting isipan. Mm -hmm. Uh, meron kasi talaga mga taong ganito, brother Darwin. Mm -hmm. uh, ang kanilang mga na, talagang mga attitude ay yung kapahamakan ng ano ng kanilang kapwa mm -hmm. tao yung siya. Sabi nga parabang uh, para bang uh, siya na yung laging mabuti, siya na yung mga ta yung uh, laging uh, nais na uh, maging angat doon mm -hmm. sa kanilang kapwa. Yun. Kumpas ano makikita mo sa kanila yung mga yung pagnanais talaga na hindi maganda doon sa kapwa sa mga nakakasama nila amen mm -hmm. at uh, ang nagbigay sa akin dito ng pansin Padre Marcy yung yung word na puso no mm -hmm. ang pusong sa kapoy walang mabuting isipan sa English Bible a heart that devise wicked plans kasi kung mapapansin natin sa Matthew 15:19 ang sabi doon for out of the heart proceed evil thoughts, murders, adulteries, fornication, theft, false witnesses, blasphemies. So, galing daw sa puso ng tao, Brother uh, uh, Marcy, yung, yung masama na mga bagay galing sa puso. So, yung katulad ng mga binanggit ni Jesus sa Matthew 15.19, katulad ng masamang isipan. Kaya tama yung sabi doon, a heart that devises wicked plans, pusong sa kapoy, walang mabuting isipan. Kasi yung, yung masamang isipan pala nagmumula pala yan muna sa puso ng tao mm -hmm. Marcy, bago ka mag-isip ng pangit sa iyong kapwa ibig sabihin yun ang laman ng puso mo mm -hmm. kasi kung mabuti yung puso mo hindi ka mag-iisip ng masama sa iyong kapwa diba Padre Barci mm -hmm. at saka tingnan lang natin brother Darwin ah uh, kung ano ang pagtingin ng Diyos dito sa mga tao sa ating mm -hmm. sa, sa ating kapwa tao a uh, makikita natin yung bagay na kung saan ay gayon na lamang ang napakagandang plano at naisin mm -hmm. ng Diyos. Ngayon, uh, kung kung ikaw na isang tao na likha ng Panginoon eh sumasalungat sa bagay na ito mm -hmm. na nais ng Panginoon, na ibig ng Panginoon sa taong kanyang nilikha eh ibig sabihin ay parang lumalabas na kaaway ka ng Panginoon sa mga bagay na ganitong ibig niyang mangyari sa taong mm -hmm. kanyang nilikha. Mm, Totoo yan so hindi talaga kalugod-lugod no sa patingin ng Diyos yung mag-isip ka ng pangit sa kapwa at uh, yun yung pinangga, yung nanggagaling sa puso ng tao mm -hmm. kaya nga naalala ko ba Marcy si nagsabi na sa, sa medical science daw sa biological na pag-aaral medical at sa bio, biological perspective may lima daw na organs na importante o essential para sa survival ng tao. Mm -hmm. Yan daw yung brain, yung pangalawa yung heart, yung kidney, pangatlo yung liver at saka lungs. So yan yung lima na uh, vital organs ng tao na importante para sa ating survival. So sa medical at saka sa biological perspective, yung limang yan ay kumbaga, equally important, mahalaga sila sa tao para mag-survive ka. Pero sa spiritual na perspective, brother Marcy, ang heart ang pinaka-importanting organ. Kasi ito yung heart, yung puso natin. Ito yung nagdidetermine ng ating aksyon. Kumbaga, yung ating isipan, kung ano lang yung galing sa puso natin, yun lang ang kanya'ng Kung Kumbaga, ang nagdidikta ng isip natin yung heart natin eh. Mm -hmm. Kaya gano'ng ka kasama ang puso no pag hindi natin yan kaya importante talagang heart ay ang Panginoon ang laman niya eh. Kasi may, nags, may nga sa uh, sa Bible sa Old Testament ata yun na heart is deceitful. Mm -mm. Na yung ating puso ay ubod ng sama, no? At mapandin lang. Kaya napakahalaga ba de Marcy na mayroong lugar palagi ang Panginoon sa puso natin para hindi tayo makapag-isip ng masama laban sa ating kapwa. At sinasabi nga, Brother Darwin, kung pag-uusapan na ang lugar ng Panginoon sa sa atin ay walang iba kundi ang puso. Amen. At sinasabi rin ng Biblia na dito siya laging nakatingin mm -hmm. Oh, yun sa ating kaloob-looban. Kaya nga, ang pinakamahalagang dapat na makita riyan ay pagmamahal. Mm -hmm. Ngayon, kung ang pagmamahal, ang pinakamahalagang dapat makita dyan eh kabaligtaran yan ng sinasabi dito na walang mabuting isipan. Amen. Oo. Hmm. Kabaligtaran. Kaya nga, kung titingnan hindi talaga ibig ng Panginoon itong bagay na ito na ang puso mo'y uh, ganoon ang uh, sabihin natin ang tumatakbo o sabihin natin laman hmm. o naroroon. Hmm. baliktad na baliktad talaga sa ibig ng Panginoon. Amen. Tama ka. Ang ang puso natin kasi yung lugar ng Panginoon, 'yun mm -hmm. eh, din ba doon siya dapat man manahan, manirahan kasi 'yun naman ang doon dapat maghari ang Diyos sa puso natin. Mm -hmm. So tama ka. Uh, naalala ko mayroong nagsabi na ang ang for example ang apple daw, ang isang mansanas Pinsan may matutuklas ang kang uod sa loob ng mansanas, yung worm ang akala ng iba, Brother Marcy, ang worm ay galing dito sa labas na pumasok sa, sa apple, sa mansanas. Hindi pala, according sa mga scientists, yung worm na yon ay galing sa loob, sa inside. So, uh, paano siya na punta doon? Sabi nila, bago pa nabuo yung apple, sa bulaklak pa lang, naglay na siya ng egg doon, kumbaga mm. mayroon ng itlog. Kaya nung nabuo siyang apple, nandun na sa loob yung, kumbaga, yung worm. So, ginamit ko lang to na example, Brother Marcy, kasi ganun din yung puso natin. Yung, yung kasamaan, hindi ito nag-originate sa labas eh. Hindi ito galing sa labas, kundi galing sa loob ng tao. Mm diba? Tulad ng pagpatay, hindi ka naman papatay na, na wo, hindi yan nasa puso mo. Hindi ka naman mangangalunya niya kung hindi yan galing sa puso mo. So katulad ng uod na nasa loob ng mansanas, same yan sa ating puso na doon ang gagaling yung mga masasama. Kaya mm taming -hmm. eh, sabi ng Matthew na yon na mula sa puso ang, ang pagpatay, ang pagnanakaw, ang pangangalunya. So, kaya nga sinabi ni Jesus, di ba, Brother Marcia, na hindi ang pumapasok sa bibig ang nagpaparumis sa tao, kundi ang lumalabas dahil ang pumapasok, ilalabas mo lang yun eh. Mm -hmm. Pero yung lumalabas yun ang galing sa puso. Mm -hmm. Yun ang masama. Kaya sabi ng Bible mm -hmm. masamang isipan, hindi talaga ano. Ganoon pala talaga kahalagang ano, no? Ang puso mm -hmm. ng Brother Darwin. Mm -hmm. Mm -hmm. Kasi nga uh, yung doon nagmumula ang lahat ng sinasabi na uh, sabihin natin na binibitawa ng tao. Amen. Mm -hmm. Ang panglima, Brother Marcy, no, since wala man tayong caller pa, panglima na kinapuputan ng Diyos uh, according sa ating binasa mula sa Kawikaan chapter 6 verse 16 to 19, ito yun daw yung, yung paa na agad uh, nagmamadali papunta sa kasamaan. So, sa English Bible, ang ginamit dito, fit that rush into evil. Mm -hmm. So, fit that rush into evil. Yung yung paanan na nagmamadali papunta sa kasamaan. Anong sabi sa Tagalog dyan, Brother Marcy? Ang sinasabi sa Tagalog ay mga paang ubod-tulin sa landas yeah. ng kasamaan. Yan, ubod-tulin. Mm -hmm. Anong pagkaintindi mo dyan, Brother Marcy, ang, yung mga paang buod uh, ubod-tulin sa kasamaan? Ito ay yung, uh, para sa akin, Brother Darwin, ito yung uh, sabihin natin na uh, Agad-agad hmm. na sabihin natin gumagawa ng, ng bagay na masama, okay, na hindi mo nag-iisip, pinag-iisip pa ng mabuti, yun dapat niyang gawin. Hmm. Uh, hindi siya yung ganoong ano. Uh, kaya nga totally, uh, lumalabas nito na... Uh, yung bagay yung yung kanyang sarili ay hindi nagiging mabuti sa paningin ng ating dakila at makapangyarihang Jose. Eh. Amen. Mm. Tama ka. Kasi ang ang word dyan na fit yung paa, di ba? Yung mm -hmm. ubud ng tulin pa. Kasi ang paa natin ito yung ginagamit natin pag pumupunta tayo sa ano eh, sa isang lugar na gusto nating puntahan. Mm -mm. So hindi ka naman makakarating doon kung hindi ka gagamit ng paha kahit na sumakay ka, s'pre maglalakad ka muna papuntang sakayan. So maliwanag na ang tinutukoy diyan, yung ibig sabihin tama ka, yung yung agad-agad gumagawa ng masama, tama ka. Mm -mm. Yung yung sasabihin na fit that rush into evil. Yung Uh, alam mong mali, pero pinupuntahan mo, ginagawa mo, kahit alam mong mali. So yun, alimbaw, Bad and Marcy, uh, pupunta ka sa, for example na lang, nightclub, nung no, paa ang magdadala sa'yo doon. Ibig sabihin, hindi naman yung talugud-lugud sa Diyos, pero pinuntahan mo. Yun ang sinasabi dito na, feed that rush into evil. Kasi, hindi ka naman pupunta roon kung hindi hindi mo talaga ginusto, 'di ba? Hindi, mm -hmm. hindi ka naglakad o hindi ka pumunta roon. Kaya ito 'yung uh, pang-unawa natin dito eh. Ito 'yung mga taong eager na gumawa ng masama, 'yung madali silang gumawa ng masama kung ano nasa isip nila, gagawin nila kaagad. Kaya nga sabi dito Bademar si sa Bible sa Isaiah 59:7, "Feet that are quick to rush into evil." ay para daw itong mga taong mabilis no sa paggawa ng masama no mm -hmm. Ito yung mga mabilis sa paggawa ng masama tama ka yung sabi mo kanina hindi nila iniisip, In Oh, kasi kung iniisip mo yung isang bagay hindi mo agad din gagawin kasi kung baga sinasala mo muna yun sa isipan mo eh. mm -hmm. parang ini-scrutinize mo bago mo gawin pero kaya nga ginamit dyan yung rush. Ibig sabihin, nagmamadali ka gawin ng masama. Pwede rin natin sabihin dyan, brother Darwin, yung agad-agad kang nagre-react ng hindi yan, maganda. Oo. Mm -hmm. Tama yun, isa rin yun. Mm -hmm. Yung yung temper mo, hindi mo nakokontrol. Mm -hmm. Nagre-react ka kagad. Mm -hmm. Kasi nangyayari yan, example na lang, baden marsis sa mga, yung nangyayari mga road raids na yan, yung mm -hmm. mga dyan sa mga kalsada, pag nagkakasagian ng mga sasakyan, diba, ang iba dyan, merong mambubugbog, ang iba uh -huh. totok ng baril, di ba? Ang iba talagang, yan tama sabi mo eh, yung hindi hindi sila agad nakakakontrol ng kanilang temper, yung nalulusang temper nila, nagagalit ka agad. So, pwedeng i-apply natin yan eh, yung uh -huh. feed that trust to evil eh. Yung agad kang nagre-react ng masama, di ba? Kaya nga, naalala ko yung, nakalimutan ko yung presidente ng Amerika na sabi doon, bago mo daw gawin ang bago ka daw magsalita you have to count to 1 to 10 kapag galit ka no bago ka magsalita pag galit ka uh, you have to count to 1 to 10 first ibig sabihin noon mag mag, mag post ka muna for a while isipin mo baka yung sasabihin mo uh, masama o gagawin mo masama kasi hindi mo na mababawi dapat mas dewag kapag nabitawan mo na yung salitang masakit dahil di mo na control yung sarili mo agad kang nagalit sa tingin mo, mm -hmm. Brother Marcy, ma marirecover mo pa ba yun? Yung Mahirap na yung i-recover, mm -hmm. Brother Darwin. At mali mali malimit, ko rin marinig ma Brother Darwin, na sampung beses mo iisipin mm -hmm. yung iyong sasabihin kung mm -hmm. ito ba yung makabubuti o makasasama mm -hmm. sa iyong kapwa. Amen. Sapagkat kapag sinabi mo na yun, hindi mo na pwedeng bawiin yun. Tama. Mm -hmm. Lalo na paggalit ka, Brother Marcy, mm -hmm. no? mag-isip ka talaga muna. sa so may, may nagsabi nga, yes, kasabihan ng matatanda. Ah, uh, 'wag kang magdedesisyon na galit ka. Mm -mm. Kasi pag magdesisyon ka sigurado'ng mali-mali <laughs> ang mm -hmm. desisyon mo na i-re-regret mo someday. Mm -hmm. So pag uh, ginawa mo 'yung rush kagad. So mm -hmm. 'yan ang 'yan ang sasabi dito na panglima. Mm -hmm. Ang pang-anim, brother uh, Marcy, 'yung false witness, mm -hmm. or out lies. 'Yung yung mga sumasaksi sa kasinungalingan, di ba? Mm -hmm. um, kasi pag sumasaksi ka sa kasinungalingan, parang pinagtatakpan mo yung taong gumagawa ng mali. Mm -hmm. Tama ba, Atty. Mm -hmm. Marci? Mm -hmm. Tama 'yun. At ipinapahamak mo naman yung taong kung saan ay sabihin natin na gumagawa ng tama, tama. at matuwid. Mm -hmm. mm -hmm. Totoo 'yan. So pinapahamak mo yung gumagawa ng tama, tapos pinagtatakpan mo yung gumagawa ng mali. Oo, kasi nag-false witness ka eh. Mm -hmm. Nangyayari ito, marcy di ba sa mga hukuman. Oo, diba, oo. Na, minsan, mag-witness mag magwi ka, pero ang, ang statement mo ay, alam mo namang hindi totoo. Pero nag-witness ka dahil siguro meron kang personal na pakinabang doon sa witness witnessan mo. Pero, hindi yan kalugud-lugud sa Diyos. Maaring ngayon, makikinabang ka, materially, pero mawawala din yan. Eh. Someday, mag maghihirap ka pa. Di ba? Kasi may consequence lahat, Brother marsin ng ating ginawang mali. Eh. So, tandaan natin, sa tao, pwede tayo makapaglihim, makapagtago. Pero sa Diyos, hindi tayo makaka-escape sa kaniyang justice, di ba? Sa kaniyang sa consequence ng ating mga ginawa. At saka ang ibig kasi ng Panginoon ay uh, katotohanan talaga. Lumabas talaga ang katotohanan. Parang ang ang mangyayari niyan kapag uh, saksing sinungaling ka. Parang hinahadlangan mo yung ibig ng Panginoon. Amen. Na ilabas ang katotohanan. Amen. Totoo 'yan. At ang panghuli brother uh, Marcy na nabanggit dito na kinamumuhian ng Diyos, yung mga taong nagiging dahilan ng pagkakabahabahagi, yung sabi dito, hukos a uh, dissension. Diyan sa Tagalog, anong sinabi dyan? Uh, ang nakalagay dito ay mapagbulid ng buhangin. Mm -hmm siya. Yeah. Ang ang pagkaintindi ko diyan, brother Darwin, yung ikay gumagawa ka ng kwento mm -hmm. na kung saan ay hindi hindi naman totoo, totoo. na mm -hmm. nagpapahamak mm -hmm. sa sarili sa kapwa mo, mm -hmm. yun, yun yung pagkakaintindi ko rin yan, eh. Oh, tama yun. Mm -hmm. Kasi uh, pag gumagawa ka ng kwento na magdudulot ng kapahamakan sa yung kapwa. Ana nagdi-divide ka eh, na magkukost talaga ng dissension, mm -hmm. division, 'di ba? magkukos 'yan ng quarrel sa mong uh, believers at saka mga mga tao dinidivide mo eh uh, balikan natin dito sa Tagalog ba din sabi roon, saksing sinungaling na mapaglubid ng buhangin itong mapaglubid ng buhangin parang mabigat para maano to malalim to eh mm no? tama ka yung interpretation mo at sabi roon pag-awayin ang kapwa mm yung, laging, laging gusto niyang gawin so Imagine, Brother Marcy, no? may may mga tao kala nila na okay lang sa kanila pag away nila ang kanilang kapwa pero sa Diyos pala kinamumuhi niya ito eh. Mm -hmm. yun, 'di ba nangyayari yan Brother Marcy yung mag maayos sana silang dalawa pero ikaw ang naging cause para mag-away yung dalawa, mm -hmm. di ba? Sa madaling salita, pwede natin gamitin yung salitang mga chismosa. Yan. <laughs> mga barites. Oo, oh, oh. oh. oh totoo yun, Kasi oh. ang, ang chismis, Uh, minsan 'yon ang nagdudulot ng ano eh pagkaka pag-aaway-away, Pag di ba? Yeah, yeah. uh, imbis na ma-okay sila, maayos sila dahil sa chismis, dahil sa maling salita, maling kwento, nag-aaway yung ano eh, di ba nangyayari 'yan? Mm, -mm, -mm. Nag, uh, minsan nga mag-asawa nag-aaway dahil lang sa sa kwento na hindi totoo dito sa kapitbahay, di ba? Mm -hmm. Kaya tama ka, no? So ito ito daw yung yung isang kinamumuhian ng Panginoon, yung nagiging kostayo tayo ng pag-aaway ng ating kapwa. So iwasan natin ang pitong ito, Brother Marcy. no? Kung gusto natin tayo ay pagpalain ng Panginoon, iwasan natin na maging na iwasan natin yung pitong bagay nito na ating pinag-usapan, no? Uh, i e recap ko lang, Brother Marcy, ha, yung ating pinag-usapan na pitong bagay na kinamumuhian ng Diyos bago tayo tumungo sa ating mga prayer intentions. Una, yung kapalaluan. So, ito yung unang kinamumuhian ng Diyos. Pangalawa, yung kasinungalingan. No? Pangatlo, ito po yung uh, pagpatay sa mga walang kasalanan o innocent blood. Pangapat, ito yung isipan na masama laban sa kanyang kapwa. Panglima, ito po yung uh, paanan o paa na nagmamadaling gumawa ng masama. At ang pang-anim yung pong pagsaksi sa kasinungalingan at ang pangpito ang ang dahilan, nagiging dahilan ng pag-aaway ng ibang tao. So ito yung mga bagay na kinamumuhian ng Diyos. At sa ating pong uh, pagtatapos Bade Marsy, uh, isama natin sa panalangin uh, una sa lahat ay, uh, sinasama ko po ang aking family. Ang family din ni Brother Marcy, mm -hmm. fam family ni Sister Neri Canyalita, family ni Sister Marifi Piniol, uh, Sister Metilin de la Pena, uh, Sister Feli Bilori and family, isama natin Sister Elna Layug family, Sister Angelica Dalusungan family, Brother Lawrence Mangil and family, Sister maribig Sanchez and family, Sister Heidi Tamut and Family Sister Lisa Alvarez and Family Sister Yoli Pangan and Family Sister Natalia Mamangon and Family Sister Carmen Chu and Family Sister Cristina Guanlao David and Family Sister Jenny Dumapias and Family Sister Arlene Paraira and Family Sister Jocelyn Dascon Family Sister Maribeth Laron and Family Sister Mila Del Rosario and Family Sister Marjeline de Pedron family, Telma and Gracielan family, Brother Dominic Ortega and family, Rossi Umali and family, uh, dalangin ko rin yung insurance ni Brother John Neil Pentilias, at uh, sanasama ko rin sa panalangin ang uh, itong mga kapatid natin, Sister Agnes Balganion and family, Sister Maricel Che Al and Family, Sister Rebecca Delgado and Family, Sister Susan Palaganas and Family, Nanay Lusing, and Tatay Ro Roman Lupina and Family, Brother John Monton and Family, Sister Edeline Haban and Family, uh, Brother Joe Bilorian Family, Sister Feli, Sister Angelita Rivera Oler, Brother Danny and Jim Oler and Family, Sister Adeline Layola and family, Sister Flor Ancheta and family, Sister Jocelyn Habir and family, Sister Imelda Ollier Rillera and family, Sister Idilena Loyola and family, Brother Cesar, Brother Ricardo Ollier and family, Sister Jaida Cruz and family, Sister Remedios Galindes and family, at lubos sa kagalingan ni Brother Rogelio Lacbayo Monton Senior at ang ating kasamahan, Brother Judito Toto Delgado sama natin sa panalangin na siya ay patuloy ng gumaling totally at uh, lahat ng ating mga uh, kasamahan na naglilingkod special ang ating servant leader Mother Mike Z. Bilarde, at ang kanyang buong pamilya. Meron ka pang gustong okay, panalangin? Sama natin sa panalangin uh, itong uh, Vanille and Avocat family kundi din ang Star family. Sama rin natin si Poncheng Bertudes uh, para sa kanyang uh, frost uh, Okay. Oo. At sama natin sa panalangin, Sister Jocelyn Dascon Family at maging aking kasamahan dyan sa Bohol Brother Arvin Renegadan Family at ang Council ng Bohol, sila Mami Cording at iba pang mga kasamahan natin. At lahat ng nakikinig ngayong gabi sa ating, sa programa ng Panginoon ating isama sila sa prayer. At sa oras ito, tayo dumako sa ating panghuling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, Yawel Shaddai. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa iyong paggabay sa amin sa programang ito. Salamat o Diyos sa iyong habag at biyaya sa aming lahat. Salamat, Panginoon, sa blessing na pinagkalob mo sa amin. At sa gabing ito, Lord, pagpalain mo ang lahat ng aming na-mention ng mga pangalan sa uh, gabing ito, Panginoon. At Lord, i-bless mo rin po ang aming pag-uwi. Samahan kami ng maluwalhati kami makarating sa aming mga tahanan kami ni Baden Marcy. Pagpalaan mo rin po ang aming makasama dito, Sister Nery uh, Neri Cañoleta at uh, lahat ng mga naglilingkod sa inyo, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain, o Diyos. Salamat po, Panginoon, sa iyong papuring at magpakailanman sa pangalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama, ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. At sa pamagitan ng himig ng awitin na yan, kami po ay pansamantala nagpapaalam ang inyo pong nakasama sa programang ito. Ang inyong mga ito kapatid. po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Brother Marcy Bertudes. Sa technical side, Sister Nery Cañaleta, ako po si Brother Darwin de la Peña nagsasabing pagpalain tayo ng Panginoon. God bless you all.